Bilis lang. Mabilag na. Kumain mo na ako. Sa'yo na naman. Ay, isa na lang. Okay. Lager ka, sir? Sira po. Lager? Vlog ka na? Ah. Wait lang ma. Ipo-pour natin itong pag-vlog ko.
Dito daw, sumakay pa dito. Hindi na. Gusto niyo ba kumakay pa daw ako? Okay. Ito yung mga tindahan ni Emilio. Sa syndicat control, ano yun? Emilio, sa'yo mo dito ako dito. Ano dito dito? Wala na no. Sa mga picture, sa picture ng mga Philippine presidents, Tapos lagi pa sa sapat dito ko adi, nakukuha nila. Hindi na 26 so. Bakit 26 kayo dati sa iba? Inawag mo kaptang. Isa kayo dati. Ilang beses ka. Nagpapag sila, di ba? Bawal na ako. Mga kapatid, mga Bawal maghawak ka niya. Ang barin. Nagpapataas. mga dati talagang bahay. Either making 2 hours or motion. Lahat na nakikita ko. Ano ba yan?
30 pound rice. Nakaupo kami, nakaupo. Nakaupo kami. Ganda ka na po. Dali ko eh. Oy, free, I can.